For DJ Raqi's Secret Files. Kahit gaano ka pa ka-effort, wala kang laban kapag bumalik si ex na mahal niya pa. Itago mo na lang ako sa pangalang Jericho. Ang height ko ay 5'9". Moreno, hindi ako gwapo. At masasabi ko rin namang hindi naman ako pangit. Karaniwan lang kumbaga sa English. Tall, dark, and happy. Nabanggit ko ito kasi nung college days ko, basketball varsity player ako ng eskwelahan namin dito sa Laguna. Natural sa isang player ng school na kilala o famous, ika nga. Kapag may laro kami noon, madalas na bigla na lang may mag-cheer sa pangalan mo. Tapos yung mga to, boses ng mga kababaihan, kahit hindi mo sila kilala. Nakakagwapo yung mga ganung bagay. At parang nakakalaki ng ulo, lalo na kapag nakakaskor ako sa laro. Kasi shooting guard ang aking posisyon. Kahit na may mga kababaihan na nagkakanda pa o sa pag-cheer, hindi ko sila pinapansin. Kasi ang focus ko lang naman ay yung laro. Hindi naman ako suplado. Mahiyain lang naman talaga ako. Marami akong crush noon sa school namin. Madalas nga, girlfriend pa ng mga teammate ko. Yung iba hindi ko kilala. Dahil nga mahiyain ako, naiisip ko tuloy at nasasabi sa sarili ko, torpe ba ako? Madali akong ma-attract sa magagandang babae sa school namin. Yun kasi yung tipo ko, lalo na kung mabait. Pero kahit ganun, ayaw ko namang maligaw kasi parang aksaya yun sa oras. Kaya hanggang crush lang talaga ako. Pero before naman, nagka-girlfriend na rin ako. Hindi kasi kami galing sa pamilyang maluwag sa buhay. Kaya ang nasa isip ko talaga noon ay ang mag-aral, mag-basketball, at makagraduate. Year 2011. Finally, natupad ko yung goal ko na makagraduate. Masarap sa pakiramdam kasi alam ko na ito yung unang daan para maging maayos ang kinabukasan ko. After kong makagraduate, nag-apply ako kahit saan. Nag-try ako sa Manila, dito sa Laguna, pero sa Batangas ako nagkaroon ng trabaho. Okay naman yung trabaho ko sa isang production operator sa isang company. 1 year akong tumagal doon kasi medyo nahihirapan ako sa biyahe, buhat Laguna papunta sa Batangas. By the way, hindi lang sa Maynila traffic. Aabot na din hanggang Batangas. Matagal na ding uso yung traffic dito sa lugar namin. Kaya ayun, after that, nakapagtrabaho ako dito malapit na lang sa bahay. Fast forward, noong dito na ako sa lugar namin nagtatrabaho, may mga nakilala akong mga babae na bumihag sa mga mata ko. Yung isa niligawan ko pero wala eh. Hindi ako gusto, kaya binasted ako. Sabi niya, mabait daw naman ako pero hindi ako yung type niya. Yung isa naman, magbabalak pa lang akong manligaw. Hala, busted na daw agad ako. Kaya napaisip tuloy ako, bakit yung mga babae ngayon may pagkamapili sa lalaki? Natatawa na lang talaga ako. Ayaw ba nila ng mabait tulad ko? 2015, may nagustuhan akong isa pang kaopisina. Siyempre maganda siya at saka mabait pa. Minsan nga inaya ko siyang lumabas after ng work. Natuwa naman ako kasi pumayag siya.
Lumipas ang ilang linggo, nalaman ko, may boyfriend pala siya. Siyempre kahit na may boyfriend na siya, pinigilan ko yung sarili ko na ma-fall sa kanya. Hindi naman kasi ako yung abusadong lalaki para sulutin siya sa boyfriend niya. Kahit umamin siya sa akin na ako ang gusto niya. Iba kasi yung salitang gusto sa salitang mahal. Kaya hindi ko na tinuloy pa. Lumipas pa ang mga buwan kung sino-sino yung mga nakakadate ko na inirereto ng mga kakilala ko. Pinsan ng barkada ko, kaibigan ng office mate ko, intern ng aming kumpanya. Pero wala eh. Kung hindi ako gusto, minsan naman ako yung hindi nagkakagusto. Kaya nga sabi ko kay Lord, okay na naman po ako. May maayos na akong trabaho. Alam ko din naman sa sarili kong responsable akong lalaki pagdating sa relasyon. Pero, Lord, bakit parang mailap ang magkaroon ng karelasyon para sa akin? Nasanay na ako sa mahabang panahon ng pagiging single. Kapag nga may lakad o lalabas kami ng mga workmates ko, lagi na lang third wheel ako or fifth wheel. Madalas tuloy, nakukutsa nila ako. Bakit daw ba hanggang ngayon ay wala akong maipakilala sa kanilang girlfriend? Hindi ko alam kung matatawa ba ako o magagalit sa kanila. Ang naisasagot ko na lang sa kanila ay hindi pa ito yung pagkakataon. Hindi pa ito yung time. Tatawa na lang sila at sasabihin, ay, gas-gas na yung linyang yan. January 2017. Tandang-tanda ako nung bumili ako ng bagong cellphone. Nang magla-login ng account ko sa Facebook, may nakita akong pamilyar na babae sa suggested friend. Siya si Hazel. Bigla akong naalala. Isa siya sa mga crush ko nung college pa ako. Dali-dali ko agad siyang inad as a friend. Ilang oras pa noon nung mapansin kong nag-confirm siya sa friend request ko. Nag-chat ako agad sa kanya ng hello. Tapos, nag-reply din siya agad ng hi. After that, sabi ko sa kanya na pamilyar siya at sabi naman niya, oo, kilala daw niya ako kasi varsity player nga daw ako at same school kami. Kinamusta ko siya kung saan siya noon at anong work niya ngayon. Sabi niya, isa daw siyang sekretarya ng isang housing developing company sa Batangas. Mula noon, madalas na kaming magkausap. Bawat break time ko o kaya naman kapag nasa bahay na ako. Unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya. Hanggang nag-Feb na, inaya ko siyang magkita kami at okay daw sa kanya. Pumunta ako ng Batangas at naging okay naman yung pagkikita namin. Masaya siyang kausap, kwela, at lalo siyang gumaganda sa paningin ko kapag nakangiti siya. Simple siya at walang arte, kaya hindi siya mahirap magustuhan. Noong araw din na yun, tinanong ko kung meron bang nanliligaw sa kanya. Kasi alam ko naman wala siyang boyfriend. Wala daw. Tugon niya. At tinanong niya kung may plano daw ba akong manligaw sa kanya. Bigla akong kinabahan. Pero sabi ko sa kanya na gusto ko siyang ligawan, suyuin at pasayahin. Sabi niya, okay lang daw basta maging tapat lang ako sa kanya. Grabe, napakasaya ko nung oras na yun. Sa palagay ko, that time, tinupad na ni Lord yung hiling ko na makilala ko na yung tamang babae para sa akin. Every Monday noon, gigising ako ng madaling araw tapos magkikita kami para ihatid siya sa Batangas. Angkas ng motorsiklo ko. At tuwing Biyernes ng gabi, susunduin ko siya doon para ihatid siya sa bahay. Kasi parehas naman kaming taga Laguna. Ipinakilala niya ako sa mommy niya, kay Tita Telma. Tapos, mapait yung mommy niya. At alam kong pinalaki siya ng maayos kahit magkahiwalay sila ng tatay nito. Naging ganun yung routine namin weekly. Habang tumatagal, mas nakikilala ko si Hazel.
At napapansin ko minsan, kapag tinitingnan ko siya, parang may lungkot akong nakikita sa mga mata niya. Then one time, nagkwento siya tungkol sa ex-boyfriend niya. Na niloko daw siya noon, kaya hirap daw siyang tumanggap before ng manliligaw. At sabi din niya sa akin, kaya daw siya pumayag na ligawan ko siya kasi naka-move on naman na siya. At matagal na rin kasing panahon yung nangyari. Iyon siguro yung dahilan kung bakit minsan nakikita ko lungkot sa mga mata niya. Alam kong vulnerable pa rin si Hazel dahil sa ex niya noon. Dagdag pa yung lumaki siya na walang amang kinagisnan. Kaya naaawa ko sa kanya. May mga pagkakataon din na bigla na lang siyang naiiyak o mapapasigaw kahit sa harap ng maraming tao. Wala naman akong magawa, kundi ang i-comfort siya at yakapin siya para mabawasan yung sakit na nararamdaman niya. September 2017. Tinanong niya ako kung naiinip na daw ba ako sa sagot niya sa panliligaw ko. Sabi ko naman sa kanya, 7 months pa lang naman ako nanliligaw eh. Yung iba nga, taon ang binibilang. Pero, hindi naman ako naiinip. At kung mainip man ako, alam ko na worth it naman na hintayin ka. Sabi niya, that time, parang nagugustuhan na daw niya ako. Pero, hindi daw ibig sabihin nun kami na. Magtiyaga lang daw ako. Siyempre, kinilig naman ako nun. Naging komportable kami sa isa't isa simula nun. Lumipas pa ang 2 buwan. November 2017. One time nagpaalam siya sa akin kung pwede daw ba na sumama siya sa overnight outing reunion ng mga classmate niya nung college sa isang resort sa Laguna. Nabanggit din niya sa akin na nandoon din daw yung ex niya. Kakauwi lang galing sa ibang bansa. Sagot ko sa kanya, bakit naman hindi? Sila yung mga una mong nakasalamuha bago mo ako makilala. Kaya enjoyin mo yung quality time mo sa kanila. Pinayagan ko siya. Kasi why not, diba? Hindi pa naman kami ni Hazel. Kaya wala akong karapatan na pagbawalan siya. Pero sa isip ko nun, nandyan yung lalaking nanakit sa kanya. At sari-sari pang pumapasok sa isip ko na baka konting udyukan lang may mangyaring hindi inaasahan. Like, magkabalikan sila. Pero iniisip ko na rin yung kaibigan na mga kasama niya. Kaya, siguro naman, hindi nila pababayaan si Hazel. So, kinamusta ko siya nung makauwi siya galing sa outing niya. Pero, sabi niya sa akin, pagod daw siya. Kaya hindi ko siya kinulit. After a day, kinontak ko siya. Tawag, text, at chat. Walang response. Nagre-ring lang yung phone niya. Tapos, sinisin niya lang yung chat ko. Tapos walang reply yung text ko. Ilang araw na ganun, pero wala pa rin. Pinuntahan ko na yung mama niya, si Tita Telma, sa bahay nila para kumustahin siya. Pero ang sabi sa akin ng mama niya, sa Batangas daw siya umuwi buhat nung outing. Tinanong ako ng mama niya kung meron daw ba kaming problema. At ipinaliwanag ko ang lahat. Sa sandaling yun, nasasaktan na ako kasi yung mga naiisip ko nung time na nagpaalam siya sa akin para sa outing na yun ay baka nagkatotoo. Lumipas ang ilang araw, nakatanggap ako ng tawag sa kanya. Tinatanong niya ako kung pwede daw ba kaming magkita. At syempre pumayag ako kasi nag-aalala ako sa kanya at gusto ko ring malaman ang sagot sa mga tanong ko. Kung ano bang nangyayari sa aming dalawa. At yun na nga, sa pagkikita namin, hindi siya umiimik. Tinanong ko siya kung anong nangyari.
wala siyang maisagot sa akin kundi sorry. Sorry lang siya ng sorry. Nagigilty daw siya. At nung medyo okay na, ikinuwento niya sa akin na akala niya okay na siya, na naka-move on na siya. At yung pinakamasakit na narinig ko ay yung sabihin niyang mahal pa rin pala niya yung ex-boyfriend niya. Nagpapasalamat din siya sa lahat ng nagawa ko kasi hindi niya ako pinabayaan sa ilang buwan na nagkakilala kami. Wala daw akong pinakitang hindi maganda sa kanya. At mabuting tao daw ako. Pero mahal pa din daw niya yung ex niya. At doon ko na-realize, kahit gaano ka pa ka-effort, wala kang laban kapag bumalik si ex niya na mahal niya pa. Sobrang sakit ng nararamdaman ko noon. Isipin mo, nabasted ka na, daig mo pa ang nakipag-break kahit hindi naman naging kayo. At yun yung huling araw na nakita ko siya. Tinanggap ko yun kahit sobrang sakit kasi wala naman akong magagawa eh. Nalaman ko rin na nagkabalikan na sila ng ex-boyfriend niya. At noong June 2018, ikinasal na sila. Panay-like na lang ako sa FB sa bawat post niya na dadaan sa timeline ko. Hindi naman ako bitter na tao. Kaya sa akin wala na yun. At masaya na ako para sa kanya. Pero inaamin ko, namimiss ko yung mga araw na magsisimba kami kasama siya. Kapag weekend, kakain sa labas, magro-road trip kung saan-saan. Yung mga simpleng bagay na nagpapasaya sa akin. Sa tuwing may lakad ng barkada ko, workmates ko, kapag tinatanong nila kung meron na daw ba akong papakilala, sabi ko, dapat meron na eh, kaso di pa rin time. Then recently, last month, nakita ko na lang bigla sa post niya sa FB niya na nanghihinayang daw siya sa taong ipinagpalit niya para lang makasama ang asawa niya. Na-trigger ako dun. Pinuntahan ko yung timeline niya para mag-stalk. Doon nakita ko puro hugot yung post niya. Araw-araw ganun yung post niya. Then ilang weeks na nakaraan, nag-message siya sa akin, kinukumusta niya ako. Sabi ko okay lang ako. Tapos kinumusta ko rin siya. At ayun, nagkwento siya sa akin na may babae daw yung asawa niya ngayon sa ibang bansa. Noong May niya pa daw nalaman dahil yung babae daw ng mister niya panay ang padala ng photos ng asawa niya na magkasama at sweet sila. At yun pala ang dahilan kung bakit ganun yung mga post niya sa social media. Pinayuhan ko siya na makipag-usap ng maayos sa asawa. Kasi lahat naman ng bagay naaayos sa magandang pag-uusap. Sa ngayon, naaawa ako sa kanya. Nangihinayang din ako kasi hindi ako yung pinili niya. Pero okay lang yun. Kasi matibay pa rin yung loob ko sa paniniwalang may ibibigay si Lord na tamang babae na darating pa para sa akin. Hindi man ngayon, okay lang. Marunong naman ako maghintay. Dahil alam ko na marunong akong magmahal. Sana may natutunan kayo sa kwento ko. Muli, ako si Jericho at ito ang aking secret vow.